ang edukasyon ay hindi para sa iilan. Ito ay karapatang pantao, para sa lahat. Obligasyon ng Estado na protektahan, igalang at tiyakin ang karapatan sa edukasyon ng lahat ng mamamayan. Ang karapatan sa edukasyon ay kinikilala bilang isang karapatang pantao sa mga internasyonal na batas at kumbensyon. Maging sa saligang batas ng Pilipinas. Subalit hindi lahat ng bata ay natatamasa ang karapatan sa edukasyon. Sa buong mundo, mayroong 262 milyon o isa sa bawat 5 bata at kabataan sa pagitan ng edad na 6 at 17 ang wala sa paaralan. Sa Timog Silangang Asya, isa ang Pilipinas na may malaking bilang ng mga bata at kabataan na hindi nag-aaral o ang tinatawag na out of school children and youth. Aabot sa halos 10% ng mga Pilipino na may edad 6 hanggang 24 na taong gulang ay wala sa paaralan o 1 sa 10. Kinakailangang hanapin kung sino ang mga batang ito at alamin ang mga dahilan kung bakit hindi sila nag-aaral. Isinusulong ng Civil Society Network for Education Reforms o ENET Philippines ang kampanyang Edukasyon para sa Lahat o Education for All o EFA mula nang itinatag ito taong 2000. Panahon ito ng pagsigla ng kilusan para sa EFA o Education for All Movement sa buong mundo. Mula EFA, ipinagpatuloy ng ENET Philippines ang kampanyang ito sa mas pinalawak na kampanyang pagkakamit ng Sustainable Development Goals o SDG, lalo na ang SDG 4 na may layuning makamit ang pantay at kalidad na edukasyon para sa lahat at kumikilala sa patuloy at panghabang buhay na edukasyon o ang tinatawag na lifelong learning. Isinusulong ng ENET Philippines ang pagpapalawak at pagpapalakas ng partisipasyon ng mamamayan para sa mga reformang pang-edukasyon sa Pilipinas. Gayon din ang pagpapatupad at pagpapaunlad ng alternative learning systems na naglalayong maabot at maisama ang mga mamamayang mahihirap at naisasantabi. Kabilang sa advokasya ng ENET ang sumusunod. Edukasyong walang isinasantabi, may pagkakapantay-pantay at may kalidad para sa lahat. O access to inclusive, equitable, and quality education for all. Alternatibong sistema ng pagkatuto at edukasyong may kapakinabangan sa buong buhay. O alternative learning system and lifelong learning. Pagbibigay proteksyon sa mga bata at positibong pagdidisiplina. O child protection and positive discipline. Edukasyong hindi naghihiwalay sa mga may kapansanan o inclusive education for learners with disabilities. Karapatan at kagalingan ng mga kaguruan o teachers' rights and welfare. Sapat na budget sa edukasyon at wastong pamamahala sa edukasyon o education financing and governance. Edukasyong may pagtatangi sa pagkakapantay-pantay ng kasarian o gender equality and education. Para maisakatuparan ang mga advokasya ng ENET, isinasagawa nito ang sumusunod. Pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at education and development stakeholders upang magkaroon ng makabuluhan at maunlad na pagbabago sa mga patakaran at kasanayan sa edukasyon.
pagsasagawa ng mga pagkilos at proyekto upang maitulak ang mga mahahalagang reforma sa edukasyon para sa mamamayang na isasantabi at napag-iiwanan sa lipunan. Aktibong paglakok sa mga proseso ng SDG at SDG4 sa lokal, nasyonal at internasyonal na antas sa mga plataporma na mayroon ang gobyerno at sa paglikha ng iba't iba pang daluyan ng paglakok ng mamamayan upang maitulak ang pagsasakatuparan sa SDG4. Pagpapalakas ng kapasidad ng INAT members at partners at pagbibigay suporta sa mga advokasiyang pang-edukasyon at pagsasakonteksto ng SDG4 sa kanilang sektor at lokalidad. Mahigpit ng pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa mga regional at pandaigdigang network na nagsusulong ng kampanyang pang-edukasyon. Tinatanaw ng INET Philippines ang isang lipunang Pilipino na kumikilala at nagtitiyak na ang karapatan sa edukasyon ay batayang karapatang pantao at lahat ng mamamayan ay nagtatamasa ng edukasyong multikultural patas sa anumang kasarian at mapagpalaya.
Good afternoon po. Magandang hapon sa ating lahat. Sabado na naman, Saturday, July 10, 3 o'clock po hanggang 4:30 ay nandito na naman tayo sa Senior City Kwentuhan. Ang Senior City Kwentuhan po ay sponsored ng ano ng Education Network o INET Philippines ng senior sa panahon ng COVID at ng lapis siso ni Gary Granada. At ang inyo pong co-host sa hapong ito, ako po ay si Ed de la Torre na napaka-senior. Bukas po ay birthday ko at ako ay 78 anyos bukas, 78 na. At ang ating co-host ay ang aking kapartner sa bahay. Ex-boyfriend po yan. Pangalan mo? Girlie. Okay. Sa hapon pong ito, July 10, nag-iisip kami kasi every Saturday po ito. Ano kaya ang magandang topic at ano ang magandang at sino ang guest? Ay na-realize namin po at sa ating mga tagapakinig, kung hindi nyo alam, July po ay National Disaster Resilience Month. So, ang topic dapat ay tungkol sa, ayan, how to develop resilience in response sa mga disaster na marami talaga tayo sa Pilipinas. Eh, tamang-tama, naisip ko kasi magkasama kami sa Philippine Rural Reconstruction Movement, ay, si Dondon, na ang pangalan pala ay Raymundo, pero laging kilala ko si Dondon Agaton Jr. Sabi, Dondon, available ka ba? Pwede ikaw ang maging guest. Mabuti naman. Pero sabi ko, kwentuhan naman ito, sana kung may maiimbita ka rin ibang taga roon sa pinagtrabahuhan mo, ay shoot na shoot. Meron yata tayong tatlo ngayon na magiging kasama galing mismo sa Samar. So, ngayong hapon pong ito, sa susunod na 1.5 hours, magkwekwentuhan lang po tayo tungkol sa general topic nitong disaster, building yung community base, or yung humanitarian leadership. Pero, hindi yung abstract na mga ideas lang, kundi batay ho sa kwentong karanasan at mga ideas galing. So, ngayon pong hapong ito, magsimula muna tayo na magpakilala ng ating mga special guests. Magsisimula tayo kay Dondon. Pagkatapos, isa po namin papakilala yung iba nating taga-Samar. Dondon, ikaw muna ang magpakilala. Sige po, magandang hapon po sa ating lahat. No? Ako si Dondon. No? Dondon Agaton po. Ako po ay taga PRRM at magkasama po kami ni Sir Ed doon sa Board of Trustees ng PRRM. Ako po ay in charge doon sa mga project sa Eastern Samar at saka sa Camiguin po. Yung Camiguin po ay nasa Mindanao po yan. Ano po, no? Kapag ang title po na binibigay sa amin sa PRRM kapag kayo ang nagmamaneho at nagmamanage ng producer area manager po, no? So ako po yung ano area manager for Eastern Samar na ano po, na alam naman po natin kung ano yung nangyari doon sa Eastern Samar at saka doon sa Tacloban, ano po, no? Yung tama ng Yolanda, no? So yun po siguro yung paghuhugutan namin ng ano ng experience ng karanasan dito sa kwentuhan natin sa maghapon na ito, ano po, no? At saka i-mention ko na rin po siguro, no, gagaling ko lang din po kasi kaninang umaga meron pong alumni gathering yung PRRM po, no. Kung birthday po ni Sir Ed Buka, eh malapit rin po yung birthday ng PRRM, July 10 po, no. Yun po yung nasa hindi mahabol po, hindi mahabol yung Sir Ed. Kaya nakasimula niyang hindi. 69 na po ng PRRM. Haba-haba na po talaga yung karanasan ng PRRM. Tungkol sa rural development. So, kumbaga, ang Philippine Rural Reconstruction Movement po, kumbaga sa mga NGO ay talagang sobrang senior citizen na rin sapagkat 69 years old na po, 1952 itinayo
At next year nga, magse 70 years ang PRRM. Pero ngayon hapon pong ito, ay si Dondon, wala naman dyan nung nagsimula ang PRRM sapagkat bata pa yan. Ako rin naman po ay pagkatapos ako, halos 1990 na ako nakapasok sa PRRM. Pero ngayon hapon pong ito, maliban kay Dondon at sa amin ni Girlie, natutuwa po kami sapagkat maliban doon sa nakikinig at nanonood sa atin sa iba't ibang Facebook pages na ito ay simultaneous nila live stream, ay si Dondon po ay nakakontak ng tatlong galing mismo sa Eastern Samar na mga leaders ng mga asosasyon sa komunidad na magiging kakwentuhan natin. Ang una po na nais kong ipakilala at magpakilala siya kasi kami ang unang nagkwentuhan ay si Ma'am Lani. Lani, paki-introduce mo naman ang iyong sarili sa ating mga tagapakinig. Kaya na ako. Hello. Oh, Lani Abayo, napapakinggan ka namin. Okay. Okay, magandang hapon sa lahat. Sir Dondon, Sir Ede, sa kasama mo. Ako po si Lani Abayan, na nakatira sa Barangay Ginubaan, Lawaan, Eastern Samar. Isa din ako sa naka-avail ng program na galing sa OCPAM before, after the Yolanda. Involved din ako sa mga NGO. Oo. Saka sabi mo nga, ano, ikaw ang napiling parang kinatawa ng isa sa mga isa sa mga purok ng barangay nyo para doon sa program na mamaya pag-usapan natin doon, ano yung apa? Yung una hindi ko maintindihan, MMH. MMH. Alam mo kaya yung palay magic ano yun? Mom's magic hand. Mom's magic hand. No, mamaya pagkwentuhan natin yan na Lani. Ngayon, bitahin naman nating magpakilala ang susunod na kasama rin natin na ang sabi niya ang tawagin siyang Rosel. Rosel? Pero ang full name niya ay ano nga? Rosel. Rosalina. Ikaw na nga, paliwanag sa sarili. Rosalina Gatso. Hi po. Hello po. Yes, napapakinggan ka namin. Curious lang po ako, kaya po ako nag-join. Isa po ako. Leader 5, Lasyon. Bagong leader po ako sa aming barangay. Sa bago pa lang. Okay. Barangay 5 sa poblasyon ng Lawaan din, no? Sige, mabutit na kasama ka namin ngayon, Rosalina. Kwentuhan lang tayo. May isa pa ba tayong kasama rito? Wala na. Kala ko may isa pa eh. Wala na. Sige. So ang gawin natin po ngayon, introduce lang natin. Nakikita naman niyo itong introduction lang ng slide natin na ang topic na nanggaling kay Dondon ay itong konsepto ng humanitarian leadership, yung leadership sa panahon ng yan, mga pangangailangan, pero may special emphasis paano palakasin yung community-based system sa DRR. At mabuti naman po, naghanda na rin ng ilang mga PowerPoint bilang parang suporta sa ating kwentuhan. Pero ang pangunahin mo talagang gagawin natin ngayong hapon ay kwentuhan lang po. Hindi ito isang seminar, kundi mga karanasan at saka mga aral na nahangon ninyo at including mga katanungan. So magsimula po tayo kay Dondon muna ikwento niya. Pinalitan ko ng konti, sabi ko kay Dondon ha, palalakihin ko yung iba mong text. Kasi yung topic nga niya ay developing humanitarian leadership, strengthening community-based system sa DRR. At sabi nga niya, siya ay area manager po, hindi lang ng Camiguin, kundi ng Eastern Samar. Member rin siya ng Board of Trustees ng PRRM, kami magkasama. Pero ang sisimulan ho niyang paliwanag sa atin sa susunod na slides niya ay ito. Ayan. Paliwanag mo nga yung programa sa Eastern Samar at pwede kayong sumali agad. No? Itaas lang nyo yung kamay, Lani at Rosel, kung gusto nyo nagdagan. Pero si Dondon ang una mo nung magpaliwanag. Ano yung sitwasyon
yung nung programa at proyekto diyan sa Eastern Samar. Dondon. Opo, sige po, no. Yung katulad po sinabi ni Sir Ed kanina, yung dalawang importanteng bagay yung parang i-share ko o tatalakayin. Yung although itong dalawang bagay na to magkadugtong ito, no. Yung pag-develop ng mga lideres, ng mga namumuno, no, doon sa humanitarian activities or humanitarian intervention. Yun po, yung developing humanitarian leadership, yun po yung sinasabi. Well, of course, kadugtong yan. Kasi kung meron kang mga leader, meron kang mga POs, mga community institutions, community organizations na kakatulong doon sa paggampan mo ng ano, ang humanitarian intervention o humanitarian activities mo. Yung context naman po noong aking pagpapaliwanag, eh more or less kung taga Eastern Samar kayo o taga Tacloban, more or less alam niyo naman ito, no, na yung Eastern Samar eh talagang nahagit ng todo nung Yolanda nung 2013, nung November 2013. Ano po, hindi naman po ito ano, no. Tapos since ganun nga po yung sitwasyon, aside from yung talagang matinding nahagit siya ng Yolanda, eh talaga naman yung probinsya na yon eh talagang daanan ng bagyo, no, o daanan ng mga natural hazard tulad ng typhoon, no. At kadalasan ang kasunod ng typhoon ay yung bumabaha, no. At saka kung hindi bumabaha, nagla-landslide at saka nagtutuyot din, no. So kung yon, kung titingnan natin yon, kaya mataas yung level ng poverty niya at saka yung vulnerability, no. Yung vulnerability naman po ay meron kinalaman dito sa dalawang bagay na pinapaliwanag sa taas, no. So, and then yung dalawang bagay naman po na ito, yung poverty at yung vulnerability, magkadugtong din po siya, no. Kaya nga ano, kung titingnan mo yung data doon sa agricultural production, crop, etc., parang mababa talaga itong area na to, no. Logical naman na explanation siya, no, kasi dinadaanan ng bagyo, no. Minsan kadalasan ng mga tao doon, parang tinatamad na magtanim, no. Eh, kasi dinadaanan ng mga malalakas na bagyo, no. Kaya kung titingnan yung area ay coconut area. Ah, no? Coconut pala, oo. Coconut siya kasi yun yung matibay sa bagyo. Oo. So, gano'n, no? Pero, alam naman natin, pati mga coconut nasira ng Yolanda, no? Pero, ngayon, unti-unti nang nakakabalik kasi very, very resilient, no? Na-crops yung coconut. So, nakakabalik na siya, no? Yung pang-apat po siguro, ay yung kalakip nito, in terms of yung capacities, no? Ng mga LGUs, no? In terms of yung sa DRR po, in terms of yung local development planning at continuity planning at saka yung pagpapatibay ng mga mekanismo, pag-strengthen ng mga mekanismo from the village to the LGU, no. So medyo mahina siya, no. Well, of course, kung ganoon ang sitwasyon, lalo na siguro yung community organization in relation to sa DRR po, no. Alam natin na nung after nung Yolanda or nung pumasok yung Yolanda, marami rin pumasok, talagang marami, no? Maraming pumasok na tulong and then yung mga international organizations dito na nagbuo ng mga iba't ibang klaseng organization. Kaya sa Eastern Samar ngayon, ang daming organization, no? Pero ang pinag-uusapan dito, kung gaano ka strengthen, gaano kalakas ito para gampanan yung parang tungkulin niya in relation doon sa DRR. So, yun po yung konteksto niyan, no? Yung susunod po. Hindi, tamo na muna. Gusto kong tanungin natin na para magkaroon tayo ng ilang konkretong halimbawa, katulad si Lani, kasi nagkwentuhan kami doon eh, na bago tinamaan sila ng Yolanda, at bago dumating itong sang maraming mga international humanitarian agencies, kayo naman, Lani, sabi mo nga, ay meron kayong asosasyon, ano? Organisasyon, yung tawag mo is Southeastern Samar People's Organization. Okay. Sino ang nag-organize sa inyo noon? Sinong tumulong sa inyo? Sa dito sa barangay namin yung organization nag-organize kami ng people's organization. Okay. Dati yung presidente yung father-in-law ko. Okay. Dahil matanda na siya,
nag-election, tapos ako yung ako nung napili na magigi presidente ng dito lang yun sa barangay namin. Aga, okay. Oo, yung organization namin nag-start na na-registered kami sa Dolly 2010. Okay. Tapos na na-involve ako sa SESPOC, pero yung SESPOC matagal na yon. Yung I think one ang isa sa nagiging susi ng organization is si Ma'am Marge de la Cruz. Isa dati na professor sa UP Tacloban. Pero tinatanong nga ni Lani, baka raw magkakilala si Dondon at si Marge. Magkakilala kami yan. Ang mga leader na nandyan, sila Manong George, di ba? Yes, si Manong George yung presidente namin. Kaya lang, si Manong George ngayon, na-stroke na. So hindi na sa mga kapang. Oo. Wala na. Tapos sabi so, na, kasi sa question ni, ang sinasabi sa atin ni Dondon nga ay ano, yung ang tawag nun, sa pangingisda at sa pagsasaka, pero laging bumabagyo, bumaba. Kaya talagang ano, parang laging tinatamaan, kaya hindi makaahon ng tuloy-tuloy. Kaya mabigat ang problema ng kahirapan at saka yung vulnerability. Ano? Totoo, sir. Pero sir, Ed, Alin? Marami pang isda dyan, no? Sa Eastern Samar. Marami pa ba? Malayo na sir yung pangisda nila. Pero kumpara mo sa ibang region, is marami pang isda yan. No? Ewan. ang mababa talaga yung crops, no? Yung ano kasi yung ano agriculture, ano? Oo. Kasi maliban sa nyug na tinamaan rin, ano yun? Ano ba ang tanim? Nagtatanim rin ba kayo ng palay? May palay. Mga areas na ito, konti lang yung areas ng ano eh, yung palay areas ko, konti ng siguro, ano? Konti lang siya. Pero meron, no? Tanungin naman natin si ano, si Rochelle, Rosalina Gatso sa Barangay 5. Paki-introduce lang ang sarili mo. Sa Lawaan din po ba yan, sir? Oo, Lawaan rin siya sa poblasyon. Bago pa raw lang siya, no? Rochelle, sabi mo. Apo. Magkasama po ba sila sa MMH? Hindi naman po. Sa MMH leader po. Leader po. MMH. Ayun pala, nagkikita-kita pala. Sige po. Dito lamang sa Zoom magkakilala si Lani at si Rochelle. Pero pareho pala sila sa programa ng MMH. May answer doon. Opo. yung hindi pa po kami nakapag face-to-face dyan, pero nagkikita kami doon sa Zoom meeting. Kasi regular yung meeting ng MMH. Eh. Yun yung siguro papaliwanag ko mamaya, no? Sige, paliwanag mo mamaya. Kasi ako'y na-co-cutan sa pangalan na Mother's Magic Hands. Moms, English pa nga yan. Ay, inumuna ng sinulat ni Dondon po, wala namang paliwanag, nakalagay MMH lang. Hindi ko ano kayo MMH yung pala Mother's Magic Hand. Pero siguro bago natin puntahan yung specific na yon, yung sinabi ni Dondon, pumunta ho tayo sa kanyang pangalawang slide na sinabi niyang ano-ano yung mga ginawa o intervensyon ng iba't ibang non-government organizations lalo na pagkatapos ng Yolanda at hanggang ngayon dahil talagang ano COVID. So ito muna papaliwanag po ni Dondon tapos hihingan rin natin kayo ng inyong karanasan o obserbasyon, Lani at saka Rochelle. Okay. Dondon, ikaw. Okay. Opo, sige po, no? Ipapaliwanag ko po ng konti. No? Ito pong mga intervention na to, parang sa PRRM lang po ito, no? Kasi yung aming experience lang. No? So yung una pong parang prinsipyo o yung mga development intervention, kailangan po yung dati po, well syempre, nanggagaling dun sa humanitarian response, no? Kasi nagsimula kami doon, dun sa humanitarian, papunta dun sa early recovery, no? Though, alam naman natin dito sa humanitarian response, konti lang yung role ng local NGOs dito, no? Particularly ng PRRM.
Kasi it, ano to, since dineclare na parang humanitarian crisis, yung parang hindi muna kasali yung ano no, yung local NGOs dito, eh ito hinehead pinamumunuan na ito ng UN. So yung lahat ng malalaking NGO talaga eh pumasok dito given yung ganun yung crisis no. So pero kahit kahit ganun po eh yung PRR eh, nagsusumikap naman no na kahit doon sa early phase ng humanitarian eh naandoon siya doon sa mga areas na yan no. Although syempre kung kukumpara mo doon sa resources na makukuha niya kukunti yan kukumpara mo doon sa malalaking NGO no. Kasi kami no naglalakad lang eh baka masagasaan pa kami ng magagandang sasakyan ng mga international NGOs, di ba? So ganun yung sitwasyon. At alam ng mga tao to, alam nila lani siguro to. No? Nangyari na yun. No? Tapos papunta naman po dun sa early recovery interventions. No? Dito naman, eh, napapartner na namin yung iba't ibang NGOs dito no? Or international NGO. Mostly, ang partner dito, yung Oxfam naman po, no? Siguro yung mga ilan dito eh naging bahagi, no? Ang unang partnership dito is yung tinatawag namin tribe, no? Ito parang ang tribe is lahat yata ng in-involved naman, halos lahat ng local NGOs dito, no? Ng Oxfam, no? Merong galing sa Mindanao, merong galing sa Manila. So dinala lahat dito sa Eastern Samar. So parang labo-labo din dun sa ano, no? Ano yung acronym? Hindi ko napakinggan. Tribe po. Nakalimutan ko na ano yung meaning. Okay. Kasi yung Oxfam, magalingan gumawa ng pangalan. Acronym. Tribe yung, i-ano ko na lang po mamaya. Yun po yung una, no? Tapos after that one, yung after ng tribe, eh, the same pa rin yung partner ng PRRM, yung Oxfam. Yun naman pong unpaid care work, no? Opo, yung unpaid care work naman is parang binibigyan dapat ng halaga yung care work na ginagawa ng kababaihan sa loob ng bahay, no? Kasi parang unrecognized itong care work na to, no? Meaning yung care work, I don't know kung na-involve sila Manang Lani dito at si Rose, no? Pagbibigay ng halaga, no? Pagbibigay ng value recognition doon sa ginagawa ng kababaihan sa care work, no? Kasi ito hindi nabibigyan ng value, no? Noong nire-research namin ito together with Oxfam, ang laki ng nakukuha ang oras ng kababaihan doon sa ano, doon sa paghuhugas ng plato, doon sa paglalaba, doon sa paggawa ng care work sa loob ng bahay, ng household, no? Parang ang challenge dito, parang dapat yata ma-involve yung lahat ng member ng household para mabawasan yung load ng kababaihan, no? Para to free up yung oras na ano niya, no? Na magagamit niya into siguro economic and other activities. So ganun po yung parang project ng yung pangalawa. Yung pangatlo naman po, it is something to do yung ito po ano, yung pangatlo is nandito po sa mangalawa. Paggawa ng adaptive livelihood projects. Ito po much more on yung ano, resiliency, no? Something to do with yung resiliency at saka yung asset protection, no? Yung parang maghanap at magmodelo ng livelihood na adaptive, no, na hindi nakakasira sa environment at saka DRR, no. Yun po yung ibig sabihin. While at the same time yung asset protection naman po, no. Meaning yung asset protection nito is yung dapat yung mga coastal resources, it has to be protected din, coastal and marine resources, no? And kasama dito yung pag-insure din ng mga ano important asset ng mga mangingisda, no. So, papasok dito yung program ng boat. Pagre-register ng boat, papaparehistro ng fisher folks, at saka merong konting parang accident insurance yung naparehistro, no? Parang ang gustong sabihin dito, well, dapat ini-insure na yung livelihood is resilient while at the same time, pinoprotect yung ano, importanteng asset ng mangingisda, no? Kung boat yan, saka yung iba, yung mas higher level ng protection dito is yung coastal resource management. So, ganun po. Tapos yung pangatlo po, pag-strengthen ng DRR at village level. No? Part po yan nung tinatawag ng adaptive livelihood. No? Yung alert po yung pangalan. No? Although ito, kasi hinati yung project na yon doon sa tatlong NGO. Yung Center for Disaster Preparedness do parang capacity building dito sa DRR. Doon sa village at saka sa LGU level, no? So kanila pong trabaho nito, no?
At yung pang-apat po, no, which is yung parang for PRRM, is yung community organizing and then community development, no. So yun po yun, no? Yung pagbubuo ng mga sectoral organizations, yung even yung pagbubuo ng Mom's Magic Hand, no. Even yung pagbubuo ng mga Fisher Folks Association, while at the same time, kapag binubuo mo yan, you have to ensure na merong na-develop na mga lideres, na mga namumuno doon. So that's why merong leadership development. So yun po. Sige, maraming salamat doon. Ngayon, yun medyo mga pangkalahatang ano yan, programa. Ngayon, gusto nating makuha yung ano, sa punto de vista naman ninyo, Lani at saka Rosel. Paano yung, ano naging karanasan ninyo? Ito, after ano na, after Yolanda na. Yung ano yung sabi ni Dondon, ang una nga siyempre ang unang dumating nagbigay ng ayuda galing abroad, sila ang mas malaming resources, ano. Pero pagkatapos yun na nga dahan-dahan parang iba-iba pang local. Personal na karanasan mo, Lani, binanggit mo na bago pa nga mag Yolanda may tumutulong sana sa inyong mag-ano dan, ano, mag, yung kami mong ano mga si urchins ba yun? O si ano si first mag-disperse ng CQ cucumber. Pero hindi natuloy. Oo. Ay ngayon, pagkatapos nun, ano ang mga pangkabuhayang ano, proyektong na dumating sa inyo na at paano kayo na pasama dun? Eh, yung sa Oxfam, yung organization ko naka-avail ng 15 days just for work. Okay. Kasi kailangan talaga yun namin at that time after Yolanda. Oh. Yung financial assistance. Okay. Plus meron din tinulungan din kami sa DTI noon na pag magtanim ng gulaman, seaweeds. Ah, seaweeds. Okay. Oh. Oo, kaso lang hindi masyado maganda dito sa barangay namin yung seaweeds kasi yung dagat namin maalon. Parang hindi siya hindi siya advisable. Mayroon din yung sa yung isa mga sa farmers naman yung pagtanim ng cacao. Cacao para intercropping sa coconut, ano? Actually meron kami mga kakao ngayon doon sa bukid. Kaso lang makuan din pag magbagyo, natutumba. Ay nako, dali na naman, oo, tama, ano. At meron bang bumibili ng kakao ninyo? Meron na ngayon, sir, actually. May isang organization dito, sila nag-handle, namimili na sila ng kakao. Ah, okay. Oo. Manang Lani, yan ba yung sa PIN? Sa PIN niya, ano? Saan? Yung people in need. Ano, sir? Yung people in need yung kakao. Oh. Yes, sir. People in need. Oo. People in need. People in need. Kakao. Okay. Sa kakao. Ang pangalan. Hello. Kayo naman si Rosla, gusto ko. Sir, ikaw muna, Dondon. Ikaw muna, Dondon. Yung people in need, ang nag-handle ng kakao dyan, si Goyi. No? Goyi, si Goyi natin? Goyi, up to now? Parang tapos na yata yung project na yun. Okay. Okay. Kasi nga, di ba, dahil nawa ka ni Goyi. Okay. Ikaw naman na Rosel. Kasi sina Lani ay ano sa Fisher Folk, hindi mas coastal kayo, ano? Eh, ikaw kayo nasa barangay 5 kayo ng poblasyon. Ano ang naging proyekto at tulong sa inyo sa kabuhayan? Sa ano lang po, sa paggawa ng mga bahay, yung sa CR. Opo, yun lang ang naitulong sa amin. Kasi mga tumulong kasi mga bahay namin. Oo, tinamaan rin. Ano? Opo. Wala naman po kaming bukirin. Wala naman rin po kaming sa marine. Wala po. Opo.
So ang lumalabas talaga dyan, ang isang pwedeng common sa inyo kay ikaw ay nangingisda o wala, kasi pareho kayong kababaihang leader. Ano ang masasabi niyo doon sa binanggit ni Dondo na ang isang proyekto noon ay yung ano nga, yung kilalanin at bigyan ng halaga yung hindi binabayarang trabaho ninyo sa loob ng bahay para alagaan ang bahay, pamilya at iba. Kayo ba ay nagkaroon ng seminar tungkol diyan o diskusyon? At ano ang naging karanasan ninyo kung kayo'y napasama sa ganong proyekto? Ikaw muna lang, tapos si Rochelle. Actually, sir, hindi ako naka-attend ng seminar. Okay. Hindi ko rin, parang first time ko pa lang yung narinig ngayon. Ay, sir, dun. Mukhang mas ang activity mo ay sa labas ng bahay. Mukhang leader ka na sa komunidad, leader ka na sa asosasyon, ano? Hindi pa yung sa loob ng bahay dahil mukhang kayang-kaya mo pa o may katulong ka ron. Actually, sir, kasi yung ako naman kasi pwede maka-work sa secular before. Kasi yung husband ko ay isang pastor. Husband ko, pero nagpupunta din siya sa dagat at saka sa uma, nagtatanim din. May opportunity kasi noon na maka-work ako sa labas sa NGO, so nag-work ako. Pero weekend naman, nasa bahay ako na nandun pa rin yung mother's work. Mother's work. Kaya doon ka napasama sa ano MMH, sa Mother's Magic Hands. Yeah. Ano, ikaw naman, Rochelle, napasama ka ba sa anumang orientasyon o diskusyon dyan sa yung pagkilala at pagpapahalaga ng trabaho ng kababaihan sa loob ng bahay? Sariling sikap lang, sir. Talaga. Sariling sikap. At saka, ano rin po ako, barangay official sa barangay namin. Pareho pala kayong dalawa ni Lani na hindi lang sa loob ng bayang asikaso, kundi may serbisyo na sa komunidad, ano? Alaga naman. Sa lahat ng problema ng mga tao sa barangay namin, yun ang problema namin. Talaga. Siguro naman ay ano, pinaalad ba naman kayo na hindi masyadong maraming pinoproblema sa loob ng bahay? Na asikaso naman ninyo ang mga anak ninyo at saka trabaho sa bahay. Palabas na lang ang maraming problema po. Maka-extend na ng tulong sa labas, sir. Okay. So gusto ko ngayon ang last point bago dumiretso tayo ulit kay Dondon. Yung sinasabi po niya na yung pagbubuo ng mga samahan sa komunidad at syempre sa wala namang samahang walang mga leader at katulad ninyo pareho kayong leader ng kababaihan sa komunidad. Si Lani, sabi nga niya dati father-in-law mo, pagkatapos ikaw pumalit. Ikaw, Rose, mukhang ikaw rin ay ano, no? Barangay leader ka rin, no? Opo. So paano, ano, meron ba kayong particular na pagsasanay na naranasan na ibinigay sa inyo at ano yung mga natutunan ninyo? Kung kayo tatanungin ngayon lang bilang mga leader sa inyong samahan o sa komunidad. Sa mga seminars po ng mga barangay officials po. Lagi na bilang sa barangay, o. Eh, lalo na ngayon sa pandemic, laging barangay ang frontline niya, no? Kaya may problema. Oo. O, tinatanong nga ni Girlie, maliban sa noong nakaraan, pwedeng may i-apply rin natin itong Dondon ito ngayon sa ito sa kasalukuyang pandemic ngayon, yung pagbalansi nga ng trabaho sa loob ng bahay at saka sa komunidad, no? Ano ang sabi ni Rochelle dahil barangay ikaw ay barangay official, tagawad ka ba? Opo. Ano ang iyong posisyon sa barangay ninyo? Secretary, tagawad sa tagawad po. Pero ikaw naman na Alani ay ano, yung private ano PO ano, association ng mga sa lokal na association. Yes, sir. Oo.
Tapos ano ang diferensya nung dati bago mag-COVID at during COVID sa inyong trabaho sa komunidad? Malaki po. Tulad na. Nadagdagan, napasobra. Limitado po, limitado ang mga galaw po. Oh, hindi ka makagalaw, ano? Oo. Sa bagay, ganun rin naman kahit sa mga NGO, ano, hindi pwedeng ano. Opo. Siguro, ikaw, Dondon, anong obserbasyon mo? Opo. Opo. Eh, talagang mahirap kumilos na yung COVID. Ano po. Kaya nga yung active yung campaign din ng project na inaawakan ngayon. Nakakasama dito si Manang Lani siguro, kung membro siya ng MMH. Yung active na pagka-campaign doon sa importansya ng vaccine. Kasi ito lang yung, wala naman tayong sa isang ibang dosis dito sa COVID, kundi itong vaccine. Kasi kung wala yon, hindi talaga tayo makakagalaw, no? So yun yung problema. Eh, marami na tayong nabimbin na gawain. Given na 2 years, yung almost 2 years na dumaan itong COVID, no? Saka marami, aside from marami tayong naiwanan noon, eh marami pang dumagdag na problema ngayon. Kasi ang problema ngayon talaga yung about the economy, about yung trabaho ng mga tao, yung gano'n. O yun po siguro, no? Kaya nga, importante siguro, ano, alam naman din natin ang malaki. Pero problema natin ngayon yung vaccine. Kasi parang kukunti yata yung mapupunta sa atin, no? Yung kasi kung meron inequality doon sa yaman ng mundo, eh, mukhang pumapasok din dito sa vaccine, no? Eh, kasi mga mayamang bansa, nakuha na yata nila yung vaccine. So parang, kaya nga kami doon sa Eastern Samar, eh, nangangampan niya kami na, sige, magpabaksin na kayo, Eastern Samar. Pero kung hindi naman yung marating. Oh, kamusta nga pala yun? Lani at Rosel, kayo ba inabot na ng bakuna? Meron na. Sige na. Si Rosel? Meron na po. Yung Sinovac, yung Astra. At Astra. Frontliner kasi yan sila. Frontliner nga, barangay. Ano? Ikaw, Lani, na bakuna ka na rin. Wala pa, sir. Ah, wala pa. Hindi pa. Ay senior, hindi ba senior ka na? Senior ka ba? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa ako senior, sir. Ganun ba? 55 years old pala ako. Okay, bata ako. Sa April. Oh, wow. Oh. So ako naka first dose ako. First na, okay. Sana naman ano. Si Dondon. Pero na po ako dito, kakatapos ko lang. Saan? Sa Nueva Ecija? Apo. Ah, okay. Okay. So, yan ang una nating ano, kumbaga unang diskusyon natin na talagang isang tanong ko. Ano? Kasi nga, yung Lagundi, sinabi ng Department of Health na napaka-epektibo sa pagpapalakas ng ating resistensya. Eh sa sityo ninyo, nagagamit ba ng mga tao yung ganyong kaalaman na kahit magtsaa ka ng Lagundi o maglabo ng Lagundi, kahit walang pills o walang capsule, epektibo pa rin ba sa karanasan ninyo? At kayo nga, gano'ng karami ba na kakaroon ng COVID? Yung para pagpapalakas ng resistensya para huwag tamaan. May ginagamit ba dyan dati kayo po sa Eastern Samar na mga native herbs, medicine? Ang isa kasi ina-apply sa amin ng mga doktor dito ay yung Lagundi dahil na-testing na yun. Nakakatulog daw. Para ngayon lang po namin narinig yan. Talaga? Kasi parang yung yan kulang yung ano namin sa Lagundi. Para yung sa ubo. Pero pwede rin siya. Pwede rin raw, nakakapagpalakas ng resistensya. Yung mga na-hospital, nakita nila na pag madalas umiinom ng Lagunding tsaa o yun nga, kasama sa kanilang pagkain at pag-inom, hindi na sila lumalala ang pagiging
sakit sa COVID. At nakakabawi agad sila. Lagundi at saka ano? Siyempre, vitamins eh. Kahit po yung lagundi leaves? Oo, pwede. Oh, gawin mong tsaa. Mabilis nga. Mas mabilis ang epekto nga eh. Yes. Oh, mas natural, mas mabilis. Yung mga dahon at saka mga ano, sama-sama. Ano na rin yung, na-testing na yun ng DOH, yung Department ng Traditional Medicine. At least, ayun, dumaan na sa clinical trial. At least hindi na lang yun parang sabi-sabi. Mukhang may ano na. May... Eh, kasi nga, siyempre gayon, hagilap tayo. Lahat na magagamit natin, gamitin natin para huwag tayong ano, kasama na yun ang resilience. Yung observation, ng ating, ano. Yung observation ko lang po kasi, kasi nung ini-implement namin yung isang behavioral change project ng HBCC. HBCC po yung about hand washing at saka yun nga hand washing. Saka yung ma'am sa magic hand. Nung ini-implement namin yan, nakita namin yung una na parang walang masyadong information yung mga tao about the importance of vaccine. So yun, no? So kaya yun ang una namin ginawa, yung about yung IUD at saka awareness raising ng vaccine, no? Para malaman ng mga tao na hindi naman sila dapat matakot at kung ano-anong mga balita yung na nakukuha nila. No? Siguro, kasunod po dito, kung yung vaccine ay kulang yung information awareness raising, siguro lalo na yung mga nakakatulong na mga bagay like lagundi, etc. na parang ma-inform yung mga tao tungkol dito, no? Kasi mahalaga din pala yun. Kasi dapat malaman ito ng mga tao, no? Kasi ang problema, kung hindi nila alam, hindi nila gagawin. So, ganun po. No? Baka siguro, idagdag na rin natin ito for the future. Ano? Na dahil nga, sabi mo nga, ang Eastern Summer ay marami namang nyog. Pwede namang, ano, meron na rin hong clinical trial ngayon na may epekto talaga ang BCO, ang virgin coconut oil, no? Na tatlong kutsara araw-araw. para magpalakas ng kasi nga infection. Hindi pa natin alam kung hanggang saan itong pandemyang ito eh. Pero tama si Dondon po na ang una muna kasi yun ano rin epektibo yung information tungkol sa vaccination at huwag matakot dahil yung iba may maling information. Pero maliban po doon yung pagpalakas ng sarili maliban sa tamang pagkain, tamang tulog, tamang ehersisyo. Pero yung dalawa po na yun, hindi na, lumampas na po sa kwento, mukhang dumaan na sa testing-testing. Yung papel ng lagundi at papel ng BCO. Parang pandagdag. Na, at yung BCO kaya namang gawin sa bahay. Hindi pa yung commercial. Baka isa-isa pwedeng pag-usapan doon as a program. Yung pwedeng community-based. Kasi may ano eh, may potential market naman talaga. Saka yung lagundi, madali lang tumubo. Oo nga, tutusok mo lang. O sige, sumunod naman tayo. Ito muna, may sumama sa atin eh. Nakalimutan ko na. Pero wala ba rin. Sige, ikaw na muna. Ito naman, bilang premog, tapos pupunta tayo susunod, may mga literato pa. Kasunod pala ito nung binanggit na ni Dondon na yung iba't ibang lugar, larangan, para palakasin ang capacity ng komunidad at ng mga leader, no? Sige. Opo. Sige po. Ito na lang po, pagpapaliwanag lang doon sa aming ginagawang community organizing. Nandito po si Manang Lani ngayon, saka si Rose, no? Ito yung mga leader na rin po in a sense. So, at saka yung ang pinag-uusapan nga natin dito ay palakasin yung community. Ang pinag-uusapan dito, yung pag-organize ng mga tao sa komunidad. No? So, dalawang bagay po yung sinabi ko kanina. Itong community organizing at saka leadership development. Ngayon, saan po nang gagaling yung aming paniniwala? No? Ang aming paniniwala po kasi sa isang lugar, sa isang society, sa isang bansa, mayroon tatlong malalaking institution. Yung una po yung market. Ito po yung mga corporations, business. Yung estado. Ito po yung gobyerno, no? At saka instrumentalities nila, no?
At yung pangatlo po, yung civil society, na kung saan NGO po at saka yung mga people's organization o yung mga organizations na nabubuo, no? Organizations nila Manang Lamin, iba pang mga sectoral organizations, nandito po siya, no? Dito sa ano, sa civil society. Kung mapapansin nyo, ang current parang sistema ngayon, malaki itong market state, no? Ang ibig sabihin, malaki ang role na ginagampanan niya sa development, no? Saka yung suportado ito ng Estado. Maliit lang yung role ng civil society, no? Ngayon, ano ba yung gusto ng PNR? May iba pang sector or NGO civil society na naglalayan baguhin ito, no? Well, basically, ang gusto niyang sabihin, yung pag-organisa niya, develop ng mga leader, dapat nakatuon, dapat papalaki ito ng role ng civil society. No? Kasi hanggat hindi siya lumalaki, eh, ganun pa rin yung sistema. Parang hindi magkakaroon ng development kasi hindi na democratize yung state at yung market. Kasi ang ibig sabihin nito, kung malaki ang bilog dito sa dalawa na to at maliit na bilog, eh kapag pag pinagpare-pareho ko yan, dito rin siya kukuha. Lalakas na. So yun lang po yung ibig sabihin nito. Ang paniniwala po ng PRRM at saka nung global na DOC, dapat magkaroon ng pagkakago itong sistema na to, no? Yung shift balance power in the table yung puri sector po. So yun lang po yung ibig sabihin. Ang gusto ko lang po sabihin, lahat po ng kilos ng PRRM, lahat ng project na ginagawa niya, ganito po yung patungo ng organisa sa kanya, no? Napalakasin yung mga community organizations at mapapalakas mo yan sa pamamagitan ng pag-build ng leaders noong organization mo. O yun lang sa support. Tama. Kasi nga, totoo naman sa simula, alam naman natin yun, ano, Lani at Rose. Siyempre, ang mas may kapangyarihan at may resources, authority ay yung gobyerno, national at local, at saka yung mga negosyo. Pero yung karaniwang mamamayan, lalo na pag hindi organisado at lalo na kung walang mga leader mismo, o konti ang ating influensya sa kanila. Kaya ang punto, yung papel ng tulad ninyo, Rose at saka Lani, mahalaga sapagkat may influensya natin yung gobyerno na gawin ang kanyang dapat gawin at yung mga negosyo naman ay parang maayos ang kanilang maging relasyon sa atin sapagkat tayo naman ay mamamayan at saka tayo rin ay consumers, no? Tayo rin ang kumbaga parokyan nila. Pero mas hindi ganun kadali kasi kayong dalawa siguro, sabi nga ninyo, may trabaho na sa bahay, may trabaho sa komunidad, may problema ka na sa pamilyang aasikasuin o problemahin mo pa ang mga ihaharap sa inyo ng inyong kabarangay. So malaki ho ang pagpapahalaga ng mga organisasyon tulad ng PRRM na palakasin ang mga community organization at mga leader tulad ninyo. Kayo naman na matanong ko, hindi hong pagkalatan lang, sa tingin mo ba, Rose, at tingin mo, Lani, mula noon, sabihin natin itong nakaraang limang taon, medyo lumakas-lakas ba naman o lumaki-laki ang appeal ninyo at kayo ba'y tinitingnan, kinukonsulta, pinakikinggan ng gobyerno at ng mga ibang mas nakakaangat sa lipunan na dahil kayo'y organisado at kayo'y marunong magpaliwanag ng inyong mga issue. Ano ang personal niyong karanasan sa pakikipagtrato sa gobyerno at sa mga sa mas may pera? Ano? Ikaw ba, Rose? O nawala, nawala yata si Lani. Ikaw muna, Rose. Ay, naging barangay ka na mismo, no? Di ba? Medyo meron naman po. Medyo na ano naman po, na recognize naman po. Pero ayun, dadaan muna ng mga ano seminars. Oo. Parang ano lang, pinaghihirapan muna.
Pero ikaw, curious lang kasi sabi mo, kumpara kay Lani, mas medyo mas bago kang leader. Ano bang, paano ka ba nahatak dyan? Sino nag-imbita sa'yo at bakit mo naman tinanggap na problemahin mo pa ang ano, ang mga issue ng iba at hindi lamang ng sarili mong pamilya? Bakit ako ng leader ng ng komunidad? Kasi yung pagiging ano po, pagiging official po, open naman yan sa lahat eh. Kung gusto mong magproblema ng problema ng iba, edi problema. Barangay ka. Barangay na po. Medyo nakakaano naman. Medyo okay naman. Nakakataba naman ang puso pag nakakatulong sa iba, no? Opo. Sige, may lang pa tayo yung slides. Pakinggan muna natin yung ilang paliwanag ni Dondong, ha? Ito naman, nabanggit na natin ito, pero balikan mo lang Dondon, paliwanag ko yung programa ng We Care, no? Opo. Ito po yun, kung mapapansin ninyo, ito yung mga training na ginawa ng mga kababaihan, no? Binibuild yung kapasya kasi nag-organize din ng parang camp naman yung tawag. Parang the same din yung principles na yun ng MMA. Well, in terms of yung pagtatawag, no? Yung pagbubuo ng mga grupo ng kababaihan na para i-push yung ano yung pag-recognize ng effort, no? So ito po yun, no? So yun, yung tulad ng paliwanag ko kanina, kailangan ma-address yung care work na to, no? Ang alam ko October right now may merong mga pinupush na batas sa Congress para gawin ito, no? Kasi parang even nung umatend ako ng discussion ng social enterprise development, noong pinapasok itong care work o itong care work na ito, parang nag-support yung social enterprise. Meaning, kailangan talaga yung tignan ito before gumawa ng example, any intervention or any parang review of social enterprise. Kasi parang yung una, noong nidetermine namin yung oras, no? Kung ilan yung parang nakukusumong oras na babayin yung pagkakaan ng bata, paglalaba, pagigin na po mga 8 hours, parang sobrang din sa trabaho niya, no? Parang kung i-free up yan, tutulungan siya ng husband at saka ng member ng husband, meron siyang 8 hours na maliliit, pwede niyang gamitin sa ibang bagay, no? Kung pwedeng magpasunod ng libro, paganda siya ng sarili niya, para ganon, no? O kaya manood ng sine, o kaya sumama dito sa mga mag-lead sa isang organization, no? So ganon po siguro. Kasi baka naman yung nag-i-invent na tayo ng live view, siya yung gumagawa niya. Pagdating niya dun sa bahay, siya rin mag-iigid ng tubig at maglalaba, no? So mabibigyan lang niya, no? Yung doble-doble, no? So yung isang proposal ngayon sa Congress, parang meron yata na kailangan bayaran itong oras na napupunta. So, hindi ko masyado. Paano babayaran? parang ano yan eh, yung babayaran yung mga nanay na nag-care-work. Parang ayuda rin. Parang ayuda, no? Yan yung prinsipyo. Although, yun, siguro medyo magulo pa, no? Pero ganun yung idea. Ganun. So, yan po yung care work, no? Yan yung ginawa namin po. Tapos, gumawa kami rito ng mga ano, aside from yung para ma-free up natin. Kasi when we found out dun sa isang summer in the rural area, para ma-free up talaga yung number of hours na napukusubo sa kanya, kaya ang solusyon niya is kasi tubig yung paglalaba, tubig yung paghuhugas, yung maligo ng bata. No? Kung malayo yung tubig sa kanya, mas malalo siyang marami siyang mas na-overburden siya. No? Okay. So, nasa slide ba yun? Sa susunod ba yun? O dito pa rin? Wala po. Yung inilang. So,
gano'n. So meron kaming ginawang mga water system doon, mga karito ng pag-iibig ng tubig, mga time-saving. Tsaka yung ano, yung pagluluto, pero importante din yun. No? Kasi kung nagkakahoy sila, mas mabuti yung nag-agpun, no? Kasi mas pabili. So, ganun po, no? Mga ginawa sa project na ito. Okay. Kasunod naman yung ano, ito, sabi mo nga, ano, yung papalakas ng mga samahan ng mga maging isda at saka yung proteksyon ng ano, ng coastal at marine resources. Ano? Yung picture po ito, sila manangitlaan yung pamilya siguro. Ang salawaan ito. No? Ang salawaan yan. Okay. Sa Maslog. Yan yung sa pinaka-rich ng mangrove area sa lawaan. Ang kwento ng mga tao dito, parang yung mangrove yung nakikin sa kanila. Kasi itong mangrove na ito, before dumating sa community, ito yung naharap ng kanila. So, yun yung kwento nila. Kaya hindi masyadong malakas. Konti lang yung naman kayo sa kanila. Yun yung kwento nila. And then yung people's organization, matagal, even pumasok pa yung TRR, matagal na nilang yung mangrove. And mostly, ang mga miyembro nito, mga kababaihan, yung mga nagtatanim, yung maintain ng nursery, at saka naging. So, yun po. Yan yung isa. Yung ginagawa ng TRR. At saka yung iba pang mga yung dito sa lawaan, meron din sa kinapuntan, meron din sa kinapuntan, mga dito. Ayun po yung layunin, no? Magpapalakas ng cases ng mga mangisda para protektahan niya yung ano, yung marine and coastal resources. So, tinanong ko nga si Lani bago tayo nag-broadcast kung yung BIPAR may panahon noon na sa dating administrasyon na magtatayo ng community fish landing. Yung para yung ano, kung saan na yun maglalanding yung mga ano, mga nahuling isda at pwedeng hindi lang binibenta kundi pwedeng magkaroon ng konting processing parang ginawa ninyo doon sa Tamigin, no? Sabi niya meron raw naman eh. Ano ang karanasan mo, Lani? May tumatakbo bang ano? Fish land community fish landing diyan sa ano? Sa lawaan na alam mo? O yung nagpa-process ng mga isda, sir? Oo, meron ba? Kahit dito sa lawaan, parang wala, sir. Apa, oo. Kuan lang yung before, sir, yung seaweeds, pwede magawa siya ng atsal? Ah, oo, tama. Atsara. Seaweeds, oo. Oo, atsara. Oo. Tapos, ang maganda yung nabanggit ni Dondon na mukhang parang ba hindi ba mga kababaihan dyan sa mga asosasyon niya pati sa fisher folk at saka sa dyan sa mangrove, no? So, no, ito po na pala sabi ni Girlie dahil nasa last na 20 minutes na tayo balikan natin yan, puntahan natin yung ay ano pa rin yan, livelihood. Kailan ba yung usapan doon sa Mother's Magic Hands? Kasunod na po dito, no? Yung katulad din po ng paliwanag siguro ng una, no? Pag ito po yung picture nito, yung makikita nyo naman, seaweed ito, no? Ay, yung seaweed ito, tama. Ay, ano to, yung talagang maganda itong trap na to kasi pagdating yung kabangon at kahit may preserve ng environment, no? So, yun po, no? Yung mga live view na ginagawa. And then yung bago po yung COVID, ini-develop namin yung ecosystem doon sa Maslog, no? As parang strategy sa live view. So, ganun po, no? Eh, hindi na po masyadong natuloy kasi nagkakong COVID. Sige, so dumiretso tayo rin sa ayan, yung MMH. Opo. Si Manang Lani, dito, I don't know kung nandito siya sa pictures, no? Yung pong MMH kasi isa siyang konsepto na parang ang idea niya, yung ang tawag sa kanya Mom's Magic Hand. Kasi parang yung kamay ng
mother is very nurturing, no? Very caring. No? Kaya yun parang siya yung inorganize for this COVID response project. Kasi eto, meron series of module na tinuturo sa kanila na paano nila gagawin yung concept tamang, paano nila ituturo yung tamang paghuhugas ng kamay. Which is yung part ng project. No? So, paano nila makukumbinin yung mga kabarangay nila doon sa importansya ng paghuhugas ng kamay at saka yung iba pang COVID response. No? Tinuturoan nila ito. Itong mga taga-barangay dito, meron kasi yung module na. And then kasama dito, yung gender and development, particularly yung pag-discuss ng report. No? So tinuturo din po ito. No? Si Manang Lani, parang hindi masyadong na-involve dito. Kasi nandito siya sa parang 3 months na extension lang. No? So hindi masyadong masinsin yung pagtuturo sa kanya. No? So yun na nga, in effect, yung ang tawag kasi sa kanila, parang bilantan, no? O yung tawag sa kanila, champions, no? Kasi they're advocating for something, no? So, yun po, no? As, ang lumalabas kasi na parang sila yung educator, tsaka facilitator ng isang proseso, no? Ito po yung mga picture na kung saan nila ina-apply, no? Yung pag-roll out ng training, yung about the MMH, tapos ito po yung mga pictures. Ito pong pictures na to, yun sa ano ito sa kinapundan, no? Sir Ed, ito yung kung makikita mo kung itong picture na to, is a fish landing ano to. Fish landing yan, no? Oh, fish landing nandun yan sa kinapundan, no? Isang malaki siyang facilities, parang walang masyadong gamit ngayon. Parang I don't know yung reason, no? Pero walang isda na nagpupunta dyan. Oh, talaga? Opo. Doon pa rin sila pumupunta doon sa dati nilang tinitingnan. Dahil na mas nabihasa ron, no? Tama. Oo, kaya baka mas, ito to, baka mas, kasi ang hirap din yung manage dito, eh. Oo. Yung pinag-usapan dito. So, yun po siguro, no? Balikan natin si Rose at saka si Lani na magkwento ng konti dahil nga nakakatawa, dito lang sila sa Zoom meeting na ito nagkatagpo, pareho para silang nasali kahit na bandang huli sa Mother's Magic Land. Anong kwento nyo at karanasan dyan na Rose at saka Lani? Si Rose muna tapos si Lani. Mga barangay official po. Pag malaki ang barangay nila, mga 2 hanggang 3 ano po, mga leaders. Okay. Barangay 5, kaunti lang kasi ang ano namin, constituent. So isa lang po. Isa lang po ako. Kayo ang nagbibigay ng ano, parang paliwanag, ganun, sa mga nanay. Opo. Pag nag-roll out, okay. Kayo naman na Lani. Ang sa akin naman sir, dahil tatlong purok ang nasa barangay namin. Nabilong ako sa purok 3, mayroong 90 beneficiaries. Okay. So, ako yung nag-i-inform sa mga beneficiaries kung kailan yung session. Tapos ako yung nagbibigay na, nagpre-prepare ng kanilang snacks na galing sa Oxfam. Para hindi sila, pagkatapos ng training, at least meron silang iuwi na snacks sa bahay nila. Pero kahit yan sa panahon ng COVID, face-to-face pa kayo o hindi pwede ngayon? Hindi po. Sa amin, sir, dito sa Barangay Ginupan, nung first two session, nag-face-to-face kami kasi pwede naman kami sa lugar na sa venue namin, malaki naman, i-divided into 2 groups, so nakakapag-social distancing pa rin kami. Mayroon silang mga mask ang nag-a-attend. Pero yun na nga, sabi nga yun dyan, mayroon naman ang wifi, hindi naman pwedeng Zoom. So talaga, oo nga. Miss pa rin, ano, lamang po konti. Pag-address na lang po. Oh.
So katulad kayo Lani, sabi mo ano, siyam na po, 90 yung iyong ano. Oo, sir. Beneficiaries. So paano yan? In divide into two groups, sir. Dalawa, para tayong dalawang grupo. 45-45. Eh, malaki naman yung venue namin. Mayroong distancing pa rin. Siguro, yun ang balikan nga natin yung sinasabi kanina ni Girlie. Interesado siya kasi COVID ngayon eh. Anong nakikita niyong ano? Adjustment, adapt, ano, kung kayo kukonsultahin either ng NGOs tulad ng PRRM o ng local government o DOH at iba, anong inyong irekomenda na pamamaraan o priority sa punto de vista ninyo bilang mga kababaihang leader sa inyong barangay at sa inyong organization o bilang MMH? Maliban sa nangyayari na, may gusto ba kayong baguhin, idagdag, i-improve? Ikaw ba? Hello, sir. Oh. Ano? Siguro, sir, yung ma-re-recommend ko or ma-suggest, pero siguro yung dagdag kaalaman, lalo na sa mga nanay, kung paano maiksiin yung kalinisan ba, makapaligiran, yung sa komunidad. Pero paano yun? Information lang, parang gano'n, no? Parang paliwanag. Mga baga IEC, educational. Oh, gano'n. Oo. Parang anong motivasyon o anong incentive pwedeng ibigay para gawin nila? Maliba sa nakakatulong naman talaga sa kanila, magkapaliwanag, dapat nilang gawin. Pero parang binabanggit rin ni Dondon kanina, kumbaga yung unpaid home care, eh dapat may konting tulong. Ito to, community, ano pa nga ito? Community service. Siguro, medyo mahirap mag-isip talaga. Pero yun ang habol, kasi kahit kami, kahit ako, trabaho sa NGO, siyempre yung staff, meron kaming pondo para sa mga programa, sa mga training. Pero paano mo po mabibigyan ng ano, ng dagdag na incentive, motivasyon ng mga ating na-training na gawin at paliwanag pa sa iba yung dapat gawin nila? Kasi talaga hindi naman ito minsanan eh. Dapat magiging ano, hello, regular po na trabaho, ano? Hello po. Don, may naisip ka ba? Yung aming karanasan kasi nung pinabutan kami dito ng COVID, nung ini-implement ng project na to, parang, well, of course, ang pinag-usapan kasi dito ang innovation. Ang ginawa mong kaklasan. Siguro hindi lang ito nakikita nila naman ng Lani at na importante yung pinapan na nila sa pag-implement ng project na to. No? Ang ibibigayin kung wala sila, hindi matutuloy itong project na ito. Kasi sila yung ano eh, ang combination kasi ng approach dito, merong limited na parang face-to-face ito, makikita natin. Depende yan sa ano yung protocol, no? Ano yung nangyayari sa barangay. Kung medyo maluwag, po pwedeng magsasama-sama. No? Pero meron ding times talaga na hindi po pwede. Hindi pa payag yung mayor sa ganitong klase. No? Sa ganitong klase. So, yun. Kung gano'n ang nangyayari, kung walang parang ganitong limited na face-to-face, ang ginagawa talaga nila, ini-send nila yung bahay-bahay para gawin yung parang trabaho for the project. Kaya nga, ang ginawa namin dito sa kanila, since mga leader sila, kasama kami ng leadership training, no? Meron ng dalawang humanitarian leadership training na naibigay sa kanila. So yun. Parang ang lumalabas kasi ng mode of yung parang learning ng education. It's a combination. Yung the social media. Oh, social media. Social media, no? So na-test na namin ito, no? Dito sa dalawang ito, no? So, titignan pa namin yung ability nito. Saka yung limited na
gather sa kanila. So, posible yung ganun klase. Napatunayan namin na posible, no? Na ganun yung mode ng learning. At saka yung mode ng trabaho sa ngayon. So, ang parang ang iniisip namin ngayon, tuloy-tuloy talaga no? Yung leaders training sa kanila. Na kahit magtapos na yung proyekto, nag-iisip kami ngayon, yun na nga, although senior ko na rin siya dito sa board siguro, kailangan talagang palakasin yung binilis ng teacher. Kasi dito papasok ito. No? Kahit pala na yung strong. Saka kung meron kaming nilulutong kante ngayon, eh, doon din dadalhin yan. No? Kasi parang kailangan talagang, no matter what happens, kailangan i-organize sila, kailangan i-organize sila. Kasi wala nang, well, aside from normal times, gano'n naman talaga, how much more yung ganitong klase situation pa. No? So, gano'n kaimportante yung role na yung ginagampan natin. Although, syempre, hindi pa natin masukat yung level ng capacity nila ngayon. Lalo-lalo na sila manangyari na parang hindi itong panahon din sila nakasama yung proyekto natin. Pero, more or less, nakikita na namin na talaga yung takto. At kailangan talaga, kaya nga yung topic na dinidiscuss ko kaya, importante talaga yung mag-develop yung humanitarian leadership. Ngayon kasi iniisip namin hindi na humanitarian. Dapat pupunta na doon sa nexus ng sustainable development. From yung humanitarian to sustainable development. Kaya nga kung meron bagong papasok na po, o ganun dapat. Doon sa parang day-wide interventions. So ganun dapat. Ang may gustong ipatanong si Girlie dahil nga okay tama ka Dondon, Rose, Lani, ang laki ng papel ng mga leader sa komunidad kasi sila ang katrato ng mga tao, sila ang tinitingnan, kinikilala sa pagpapaliwanag, pinaniniwalaan at sa kanila mismong example. So ang tanong ni Girlie naman, Saan kayo kumukuha ng impormasyon o balita sa araw-araw? Radyo ba? Television ba? Cellphone? Text? Tawag ni social media? Kung kayo tatanungin, tungkol lalo na sa mga ganitong tanong, ano ang patakaran ng gobyerno, ano ang pwedeng gawin, ano ang problema kailangan iharap sa solusyon, ano ang mas epektibo sa inyo na ginagamit ninyong pamamaraan ng komunikasyon sa iba at komunikasyon sa sarili nyo? Radyo, television, cellphone, internet. Kayo, Rose at saka Lani. Curious lang kami, no? Ikaw muna, Rose, kaya. Anong regular na ano? Ang gagalingan ng inyong balita at impormasyon at ginagamit mo rin? Cellphone po, sir. Cellphone, ano? Opo. Nandiyan, nakapagat eh. Text po talaga yan. So, text talaga, ano? Text, ano? Nandiyan na kasi lahat. Magsesearch ka lang kung gusto mong mayroon kang ibang malaman. Oo. Lalaking bagay talaga ano, nagka-cellphone na tayo ano, lalo na pag maayos ang signal. ikaw naman Lani, anong ginagamit mo mas regular? Television, sir. Oh, television. Saka party cellphone. Facebook. Dondon, meron ka palang electric one diyan kasi nag-ano napapakinggan namin yung ano, yung noise niya. Okay lang. Ayan, meron pa po. Meron eh. Ikaw yata may electric man o baka si Rose. Parang may malakas na hangin eh. Sir, doon ata eh. Papalamig. So ikaw pala Lani, sabi mo mas television? Yes, sir. Ano ba dyan ng libreng television, commercial television, channel 7, ABS-CBN, GMA7, PTV. One, sir, kasi naka-medyo, may cable. Ah, so, cable. Okay.
Pero yung sinasabi ni Rose na yung paggamit ng text, lalo na sa pag-communicate sa iba at pag-search rin sa informasyon, pinagamit mo rin ba? O sa television talaga? Lani. O television, sir. Hindi naman. Oo. Hindi ka kasing hiling ni Rose na mag-ano. Hindi kasi maganda. Minsan ang signal, sir, mahina. Ah, gano'n. Alam mo, kahit na may wifi ka, mahina pa rin signal minsan. Mabagat ang lugar nila dyan eh. Talaga, may Gresya pala, no? Malaking bagay rin pag-usapan natin yan na doon eh. Kasi nga, ang usapin natin eh, kahit sabihin natin, kaya na yung ano, face-to-face. Pero alam naman natin kung kailangan pag magtakbo diretsahan, mas mabagal rin yan eh. So i-combine yun. Katulad na nangyayari ngayon, kaya natin mag-usap-usap dahil malayo-layo sa isa't isa. Pero mahalaga lang paano magamit itong mas regular ano, para magbigay ng informasyon. Parang may nagsabi ko niyan eh, parang ang problema ng social media, merong internet device. Ibig sabihin doon sa mga mahihirap na lugar. Oo, wala nga. Doon din mahina yung signal. At yung business naman yan. So, ganito po, no? Paksin, meron dito rin sa internet. So, yun yung isa na pwede. Ano ba yun? Kailangan mag-advocate ng telephone companies na dapat wala kasi yung signal dito kasi ito nga yung parang mas delikado yung lugar. Parang hindi nasa last 12 minutes na tayo kaya pag-aan na tayo ngayon, parang ang habol na lang natin dito Dondon, pero ikaw sa huli, Rose at Lani, kung kayo tatanungin, itong panahong ito na lalo na ngayon, itong panahon ng itong nakaraang dalawang taon o halos magdadalawang taon bilang mga hindi lang simpleng nanay sa loob ng inyong ng pamilya at bahay, ay kayo mismong aktibo sa samahan ng kababaihan, samahan ng komunidad, at si Rose hanggang barangay pa. Kung kayo tatanungin, anong inyong mga natutunan, naranasan bilang maging kababaihang leader sa inyong pamilya at sa komunidad? At ano ang inyong ipapayo sa iba na tulad nyo? O ano ang inyong panawagan naman sa gobyerno o mga NGOs para kayo ay alalayan at matulungan sa inyong ginagampanang pamumuno sa inyong komunidad? So ikaw muna, Lani, at saka bago kasi si Rose barangay na, ikaw, Lani, private organization, no? Ano talaga mga natutunan mo leksyon bilang leader? At ano ang panawagan mo sa mga gustong tumulong sa inyo? As a babae na leader, minsan sir mahirap. Pero challenging siya. Actually, dito ko lang yun na-experiensyahan sa Eastern Summer nung dito na kami nakatira. So involved the community, helping the community kung ano ang makakaya mo na ma-extend na tulong. Pero mahirap, sir, kasi iba talaga yung paglalaki ang leader minsan. Mas strong. Pero depende naman sa'yo yung pag dadala ng grupo. Pero paano mo binabalansi yung trabaho sa komunidad at yung trabaho mo sa loob ng pamilya at bahay? Nahihirapan ka ba? Nung una, sir, kasi minsan mayroon akong natindihan na training, like 2 nights and 3 days, wala ko sa bahay. Pero mabuti naman, dahil at that time, malaki naman yung mga anak ko, so pwede na ako maka-attend ng ganyang kahaba ng training. Pero pag-uwi ko, ginagampanan ko pa rin yung responsibilidad ko bilang nanay sa loob ng bahay. Tapos sabi nga, anong kung may panawagan ka kaysa lokal na gobyerno, kaysa NGO partner tulad ng PRRM, ng Oxfam, o sa iba pa, at meron silang magagawa pang para alalayan ka o matulungan ka, anong iyong
magiging ano, ayo sa kanila o suggestion sa kanila. Siguro kung mayroong sila may tutulong sa lalo na sa mga kababaihan na hindi naman minsan kaya magtrabaho sa bukid o sa dagat, yung mga ikabubuhay na para matulungan din yung kanilang income sa bahay, kung maka-create ng livelihood para sa mga babae. Okay. Ganda yun. Tama-tama. Dahil sa sabi ni Dondon nga, nag-iisip-isip sila ng mga bagong programa niya. Ikaw naman, Rose, ano ka ba? Kasi sila ni sinabi niya, may tatlo siyang anak, pero tapos na yung dalawa at yung isa na second year college na. Ikaw ba, Rose, ay sa pamilya, ilang bang anak mo? Dalawa lang po. Dalawa. Pero ano, mata, medyo nag-aaral pa lahat o ano? Nakatapos na po sila. Ah, nakatapos pre. Kaya medyo kaya-kaya na pala yung ano. Kasi kaso na problema pati ng iba. Mas lang yung problema ko ngayon. Ano? Ito namin sa barangay, isa lang inaano nila sa akin eh. Pag nag-roll out kami, pag may mga issues na ibinabahagi namin, isa lang ang ano ha, yung financially talaga, yung finance. Uh-oh. Sa ano talaga, sa money. naghahanap ng pagkukunan ng ano, ng kita. Siyempre, kasi almost 2 years na tayong nasa pandemic, eh, hindi pa talaga gaanong nakakagalaw yung mga ano namin dito, yung mga constituents. Opo. Kasi hindi pa naman pwedeng mag ano doon sa Maynila. Oo. Kasi maraming ano ganun bang mga virus na 'yan. Financially talaga ang kadalasan na ano nila. Oo, kasi kung minsan kahit paano kung may programa, may proyekto, may konting allowance ganyan, pero hindi naman 'yun pang matagal, talaga kailangan may panggagalingan ng kabuhayan ng tao. Talagang problema talaga yung sa panahon ng pandemya. Siguro tama yun sa dapat i-explore nyo doon sa ano. So ikaw naman doon eh. Marami ka ng karanasan mula ka bigin hanggang dyan. Ano ang tingin mo sa maliban sa insights mo na sa kahalagahan ng papel ng mga leader, lalo na ng mga kababaihang leader? Yung naiisip mong ano, parang lessons dyan o suggestions on how we can move forward better, ganun, no? Yung isang lesson ko na, in-articulate ko na kanina, no? How important the roles doon sa, ano, sa project at saka doon sa pag-organize ng communities, no? Ang tingin naman namin, we are on the right track na in terms of yung parang pagbibigay sa kanila ng yung capacity building, no? Na gusto namin ituloy-tuloy even beyond yung project, no? Nag-iisip kami ng ibang paraan na rin. Pwedeng doon sa PRRM, pwedeng doon sa institution. Kasi mas lesser yung cost nito kasi kung Zoom lang, hindi masyadong magastos, no? So yun yung kailangan. Kailangan i-define talaga yung parang leadership development program of course sa kanila. Yung pangalawa, pag-aralan yung ano, kasi lumalabas ang talaga, yung level ng incentive. Ano ba yung makukuha nila kapag ginagawa nila ito, no? Tama. So yun, kailangan pag-aralan. Either through yung mag-develop ng project or livelihood for them na makakatulong sa kanila or other form siguro ng parang pagbibigyan ng incentive, no? Pwede ba yun through yung project meron makukuha? Kasi ngayon, meron doon sa MBA, meron silang nakukuha for load. At saka kung attend sila ng sessions, nakakakuha sila ng parang ano, parang allowance, meal allowance, no? Nung ina-articulate nila ito, parang sinasabi nila, ito malaking tulong na sa kanila, no? Pero kung titingnan natin, maliit lang yun, no? So parang nakakatulong talaga, and then nakikita mo talaga yung sitwasyon dito sa COVID na parang naghihirap talaga yung mga tao. O yung walang hanap buhay. So yun yung kailangan i-incentivize, no?
develop yung capacities nila tsaka yung incentive tsaka kung kaya nilang mag-livelihood. O kaya ilapit mo sa local government unit. Ano ba yung pwede nilang ikatulong ito? No? Kasi naglilingkod din naman sila doon sa barangay. No? O pwede ba silang mag-tulong? So, ganun po siguro yung mga iniisip namin ngayon. Ang importante nga kasi magkaroon ng proyekto dito sa lugar ito. Kasi kahit pa paano yung proyekto nakakatulong talaga. Kahit na siyempre ang habol natin sa iling sikap, tulungan, volunteer, pero hindi ba hindi natin matatantwa na may tulong mula sa labas na makakatulong palakasin yung kapasidad sa loob. No? I think yan ko naman nakita yung kahalagahan. Kasi minsan po, Rose at saka Lani, nag-uusap kami sa PRRM, sabi si Dondon na nagsimula doon na sabi, alam mo, dapat mag-develop talaga tayo ng mas pangmatagalang programa na mag-develop at suporta sa mga humanitarian leaders, lalo na yung based sa community. So hindi lang based sa NGO, kundi na sa komunidad. Na hindi naman yan sweldado, pero dapat naman, maliban sa capacity, the linkages, ay kung makakahanap ng paraan na yung kanilang appeal, yung serbisyo nila, ay kahit paano may suportang mapapagkunan. Either may sarili silang proyekto o depende sa aktibidades, pwede namang may allowance sa activity. Kasi talagang ang realidad sa atin ay hirap ang mga tao. Ano? At dagdag na oras ibibigay mo. Hindi lang oras yun. Talino, energy, pati yung emosyon mo na dadala ka dahil nga pag-aasikaso ng problema ng ibang mas nangangailangan pa kaysa sa iyo. Eh, mapalad tayo kung katulad ni Lani at ni Rose, kahit paano, nakatapos na ang mga anak. Kasi yun ang unang problema lagi, ano? Pakikay magulang, na hindi mo matulungan ang sarili mong pamilya. Kakantsawan ka ako bisa ng ibang mga anak ng ibang mga development workers, naasikaso mo yung iba, kami yata hindi mo naasikaso. No? Ay, yung isa ko mahalaga po, naman na balansin yun. No? Yung isa ko pong hindi nabanggit pala, no? Kasi ano? Dito rin sa Eastern Samar, meron tayong scholarship program, no? Okay. So yung mga anak ng mga leader natin, depende doon sa ano, assessment natin, papasok natin doon sa scholarship. Ganda yun. Isa yung scholarship incentive. Ang interesting yun, nakikita mo rin naman yung epekto nito doon sa household. Kasi na-feel free up yung household doon sa extension. Tapos, yung mga parents niya, nag-involve yung mga activities. So, kasi nga, meron na nalilibre siya doon sa gastos. So, parang may ganun ding level ng pag-integrate ng mga gawain, mga approach natin. Oh, sige, tama-tama. Last, last two minutes. Marami pa dapat pag-usapan, pero ang hiniyan ako ng kwentuhan, mabigyan lang tayo. Parang silip lang ito, pasilip. Dito sa usapin na mahalaga na gusto nating bigyan ng diin at emphasis. Kasi kaya ako minsan, lalo na pag nasa Maynila, sa pambansang antas, kung ano pinag-usap mga programa, papel ng gobyerno, totoo yan. Pero yung papel sa batayang komunidad, sa purok, sa barangay, sa sityo, at sa kabayanan, at lalo-lalo na yung papel rin ng bahay ng pamilya, I think yun ang gusto natin bigyan ng diin sa hapong ito ng ating kwentuhan matay sa partikular na karanasan ng ating mga dalawang nakausap na kababaihang leader at ni Dondon bilang NGO base. No? Unfortunately, ay naku, darating at darating pa ang mga challenges dahil nga hindi natin makontrol ang climate change, tumitindi ang epekto sa atin. Nandyan pa rin ang inequality, nandyan pa rin ang kahirapan. Pero ang magandang, sabihin naman natin siguro, ang balita na nagbibigay ng pag-asa sa atin ay may mga leader tulad ni Nalani, ni Rose, na nandyan sa komunidad
at nasa may kaagapay silang mga NGO na nakikipagtulungan at sila ay nagtutulungan, isa yun sa hindi ko na nasama natin doon sa slide na may advocacy yan naman sapagkat yung local government, yun naman sa level ng gobyerno, yun ang pinakamalapit. At lalo na sa next year po, kung hindi nyo namabalitaan, talagang may idea na dadagdagan yung dapat ibababang pondo mula sa national na kabahagi ng local, yung ayon doon sa ruling sa Mandanas. Na kaya mahalaga lalo na yung binanggit ni Dondon po na mahalagang palakasin ang kakayahan ng mga leader sa komunidad at civil society para mag-participate sa local governance, para ma-influensyahan natin, papaabot natin at matulungan natin ang mga leader nating na halal na mag-servisyo talaga. Kasi sa kahuli-hulihan, mas marami pa rin resources ang gobyerno. At sana yung mga korporasyon magtutulong kasi tayong mga NGO, PO, local organization limitado. Pero pag may mga leader tulad ninyo, Landy, Rose, Papa, na talagang tapat na naglilingkod at may mga NGOs tulad ng PRRM na kaagapay at iniisip beyond the project pang matagalan, paano palakasin at suportahan. I think kahit paano sa harap ng maraming challenges, sa yung resilience natin, ang isang key factor, yung binanggit ng ating tema, humanitarian leadership, lalong-lalo na pag community-based leadership. Kaya sa pagtatapos, maraming salamat po muli sa ating special na guest si Dondon at ating dalawang kasing special rin na tinig. Alam niyo, Rose at saka Lani, ako yung particular tuwan-tuwa kami ni Girlie kasi hihira kami makapakinig ng tulad ninyong mga leader kababaihan na articulate at nasa barangay at saka sa komunidad at marunong makipagpartner at marunong dumiskarte sa relasyon sa NGO at sa local government. Sana at alam nating marami pang tulad niyo sa iba't ibang lugar at sa buwang ito ng disaster resilience, dapat natin patikmarin muli yung pagginala ng kahalagahan ng mga local humanitarian leadership. Yes, sir. May magic hands. Salamat. Maraming salamat sa inyo. So, muli po nagtatapos rito ang Senior City Kwentuhan every Saturday po, alas 3 at alas 4:30. Yeah. Salamat muli sa ating technical, ang ating home technical support ay si, kanina ay naghabol pa na pinawin yung kayang sinampay dahil umuulan sa Marikina. Si Daryl Cruz. Maraming salamat, Daryl. At ang ating co-sponsors po, ang Inet Philippines, ang senior sa panahon ng COVID, at Topic Siso Channel, at special na pagkilala po at pagpupugay, sorry na lang, biased ako, kami ni Dondon, sa PRRM, happy birthday, happy 69th birthday, happy hanggang at maraming salamat po, special na regalo sa akin na sa disperas ng aking 78 anyos, ako'y nakapakinig yes. ng mga kwento ng pag-asa ng mga taong nagsisikap kahit sa harap ng maraming challenges sa ating mga komunidad, lalo na sa Eastern Samar. So muli, maraming salamat. Enjoy po ang natitira ninyong oras ngayong Sabado and the weekend. Keep safe. Magpabakuna kung may bakuna na. Magpalakas ng sarili sa tamang pagkain, protocol. At yun, pag-usapan natin na iba pang magagawa natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Advance happy birthday, sir, for tomorrow. God bless you. Salamat, Lani. Salamat, Rose. Salamat, Dondon. Bye-bye. Salamat, nice to see you, Sir Dondon.